po tayo. Malayo-layo pong biyahe natin ngayon. Dagupan, San Fabian, Dagupan is 15 kilometers. Medyo susobra tayong konti. Papunta tayong Bimalay. Bimalay po. Morning. Safe naman tayo. Naka-helmet. May helmet, may backpack. Dito na tayo sa Bunuan CSI. Keep uploading, guys. Baka pagdating ng panahon, pabili na rin tayo ng 4 wheels. Please watch my videos. Keep watching kasi pinapaliwanag ko doon kung paano magnegosyo na walang puhunan kung masipag ka lang. Wala kang trabaho, walang problema kasi may negosyo walang puhunan. Tinuturo ko sa videos ko. Yan. Medyo nalalapit na tayo sa siyudad ng Dagupan. Dumarami na ang sasakyan, guys. Sanada ng konti. Baka magantay na si boss. Pupunit pa kami. Safe driving, guys. Kahit bilisan ng konti, ingat pa rin.
mabilis mag-drive. Di pasuot. Pero mas maganda pa rin pag-iingat. Ayoko na maulit yung aksidente ko. Halos maalis sa lahat ng ngipin. Buti bumalik. May voltage indicator yung motor ko, kaya at 13.4 yung pinaka mababang voltahe niya. Lumalampas na 15 volts pag nag-accelerate tayo. Tayo nakamas. Kaka-turn lang natin sa Divinesia Road.